Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa gabos mga tugang na nagantabay kang sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunyan aldaw ning Miyerkules, petsa 7 kang bulan ning Agosto 2024, kung saan sa aga ay dakulang kapiestahan sa Samuya. Kaming mga Dominicans, kasi August 8 is the feast of our founder, Saint Dominic de Guzman. Okay? So kaya nga mga tugang ang sa indong lingkod ay medyo busy sa aga. Kaya sabi ko nga baka mag-record na lang ako, sa aga maduman ako sa Kamalig. Siyempre alanganin na yun alas 10, pagkatapos malipat ka pa. Then alas 4 naman, maduman po ako sa Santo Domingo Albay dahil po ako ay magiging celebrante, asin na taga pangaral, sermon, homilies sa Santo Domingo Albay. Kaya binabati ko po ang mga taga Santo Domingo Albay, hali ang sa indong lingkod kasubagong aga duman, nakaulay ko nga itong mga nandoon sa parish office. And by the way, syempre binabati po natin ang parish Christian, sino ba nan? Si Father Tony Pet, si Father Iaw, sino pa yung mga nandoon na pare, medyo lingaw pa ako. And of course, yung mga parish workers duman sa parokya, sa parish office. Yun nga, kasubaguhali ako duman. So, yan mga tugang. So, anyway, magirilingan kita sa aga, alas 4. Pigiling ko, kasi the last time I was invited to celebrate, noon, I was assigned, first assignment ko dito, that was a year 2000, I think, sino pang pari noon? I forgot, si Father Jun Barquez yata kayo ang parish Christian kayo itong panahon. Garong iyo. At si Father Jun Barquez ba ang parish priest? Anyway, if I may be wrong, please correct me. Okay, I will acknowledge my mistake. Anyway mga tugang, pwede po kamo magduman sa indong mga Facebook. Hanapon tabi nindo sa Facebook, DCGB News Online. Yan nagigibong ko nga igwanan ka nakahiliga 40 plays. So, ibig sabihin may 40 nagdalawag na. Yan. Pwede po kamo mag-comment, At the same time, magpadala ng mga messages para sa kuyang basahon iyan. Okay? At the same time, pwede kamo magnaman sa kuyang cellphone, 0925-811-3851 o 0966-533-8475. Yan mga tugang. Okay? So, ngunya na aldaw, syempre, sabi nga, Besperas iyan. Besperas sa piyesta sa Santo Domingo Albay, at the same time sa Matacon. Ano pa yung mga may Santo Domingo parokya digdi sa sa Albay, siyempre, so mga kapadian na Order of Preachers, mga Dominicans, nagduruman nga sa Santo Domingo Church, Quezon City. Ako po ako makakaduman nga taigwa po akong misa. May misa po ako sa Santo Domingo Albay, kaya alanganin. So duman may activities din. Kaming siyempre, usually ang nagmimisa duman pag piyesta ni Santo Domingo ay yung mga nasa Franciscans, yung mga Franciscano. Kasi that symbolizes the encounter, yung pagsalubong o pag nagkanumpungan si Santo Domingo sa kasi San Francisco duman sa Roma. Because they were actually trying to establish an order, okay?
Order of Franciscan Minors or Order of Preachers. Yon, ano? So yun po. And I belong to the Order of Preachers. We call the Dominicans. Yan. Because Dominicans, sabi kasi sumusunod sa yapak ni Santo Domingo. Pero ang alam mo, ang ibig sabihin ng Dominicanis o Dominicans, Domini in Latin, Latin po yan, Dominus, and canis. So, dalawang salita po yun na canis, ibig sabihin dog, ayam, aso. At the same time, canis, of the Lord. Okay? Pag sinabing Domingo, ang pangalan na Domingo, mga tugang, ang buot sabihin kan Domingo, I belong to the Lord. Yan, Dominus, yun, I belong to the Lord. Kaya pangalan mo Domingo, ang ibig sabihin, nabibilang ka sa kagurangnan. Yan ang ibig sabihin. Kasi mga pangalan tabaga mga tugang, may kahulugan yan. Sabi ko nga ang pangalan kong Gallardo, may kahulugan din. Ang pangalan ng Gallardo, ibig sabihin yan ay loving, talaga mapagmahal. Yan. Yan. Anyway, mga tugang, siyempre, ngunya na aldaw ning Miyerkules, siyempre, pagirumdum giraray sa may mga debosyon sa satuyang mahal na Birhen, Our Lady of Perpetual Help. Yan, usually punong-puno ang simbahan kayan. Kasi totoo ba mga tugang na kita baga nangangaipon ng tabang? Walang tawong panday kung kay po ang tabang mo. Sabi nga ni miski mayaman, kay po ang katabang. Iyo baga, tingnan mo mga mayaman, kadakol na katabang. Kung daing katabang yan, daing matabang sa inda, daing sisay maipos, sisay ang maluto, sisay ang mapakarahikan sa indang mga higdaan, sisay malinig, may katabang. Pero actually, wag naman yung sasabihin natin dahil katabang. Yung mga sabi, uripon, bakusa naman. Ang importante, we need each other, okay? We need help, Because hindi pwede. Kahit may nakita ka na bang doktor inoopera ang kanyang sariling puso? Wala. Kahit doktor ka, napakagaling kang heart specialist. Pag nagkasakit ka sa puso, yung kapwa doktor mo ang mag-aasikaso sa iyo. Ganon din. Ganon din sa pare. Pag nagkasala ka, hindi ko pwedeng sabihin, I forgive you. No, pumunta ka sa pare, humingi ka ng kumpisal. Ganon din po yun. We need each other. Yan, kaya ang Lady of Perpetual Help, mga tugang. Kasi ang satuyang mahal na ina, di ba tinaw sa tuya ni Jesus yan, doon sa Kalbaryo. Okay, son, behold your mother. Yan, son, behold your mother. Woman, behold your son. Son, behold your mother. Tingnan mo, ang tinawag doon hindi mother. Anong tinawag si Maria? Woman. Yan, the woman. Sapagkat yan ang pinakadakilang titulo ni Maria. Woman, babae. Na even in the Genesis, in the Old Testament, nandoon na po yun. Woman, yun. Behold your son. And son, behold your mother. Yan. Kaya lumapit tayo sa ating mahal na ina. Kaya maganda po yung devotion na yan, Our Lady of Perpetual Help. Yan. Siyempre sa mga simbahan, yung nga sa Atyan pala, madyan ako sa Tagas, alas 6. May misa pala ako sa Tagas kasi inimbita ako dyan. So yan, Perpetual Help yun siguro. Tuwing Wednesday, maghagad kita ng tabang sa satuyang mahal na ina na ilapit tayo kay Kristo. Yan naman talaga importante yan eh. Alam mo, ang magandang dasal, Lord, hindi yung Lord, bigyan mo ako ng medalyang ginto. Kahit ba din medalya, sabihin natin, kahit hindi lang 2 medalyang ginto ang maiuwi mo sa Pilipinas, kahit isa lang, nga pinag-aawayan na, hindi ang ginto. Mas ang importante, ano bang ang pipiliin mo? Kasiyahan o kaguluhan? Ang gulo na. Tingnan nyo, I will not mention that, pero kilala naman ninyo siguro, marami nakikialam. At alam mo,
alam mo dito sa Pilipinas, maganda po ito na sabihin natin na balikan na natin itong magandang ugali na sabi nga, don't wash linen in the public. Don't wash your linen in the public. Ibig sabihin, mga personal na alitan, na pamilyang yan, huwag din natin ikalat pa yan sa, sa media, social media. Alam mo, isa sa mga dapat turuan, kasi ngayon, dati, pag ikaw gusto maging producer, cameraman, o whatever sa mga social media, mag-adal ka talaga ng mascom. At of course, mascom, may media ethics yan. Pero ngayon, wala na eh. Wala na sa kanilang sense of right and wrong. Basta gusto ko, expression. Alam mo, ang expression mga tugang, may limitasyon. Halimbawa, gusto kitang punitihin o gusto kitang sundukin, pwede ba yon? Hindi. Gusto ko eh. Sabi ng lalaki, ang ganda-ganda ng babae, gusto kong gasahain. Pwede ba yon? Mali po yun. Because we are governed by laws. And yung media, social media, is still governed by laws. Yan problema sa atin mga tugang. Akala mo, sige lang, because of sige lang sa Facebook, sa Messenger, o kung saan man na social media na, sige lang ng post ka ng post, okay, maganda, okay yun, wala problema yun. Pero, there is always that, ito ba, ang tanong nga, sabi niya, ito ba'y makakabuti? O ito'y makakasama? Tanungin muna natin ang ating sarili. Ang problema ngayon, hindi. Basta gusto ko eh. Hindi na po yun. Saka yun I think it was, natutunan ko rin sa Chinese, yata yun eh, na sinasabi, never wash your linen before the public. Yun eh. Nakalimutan ko lang yun. Natutunan ko yan sa parent ko. Na pag-usap na usapan sa pamilya. Pampamilya lang. Huwag mo nang idamay yung ibang pamilya. Kung nag-aaway-away ang mga Bumbase, huwag mo idamay ang Aquino o Marcos o mga apelyido o De La Cruz. Give it to yourself. Kasi after all, kabastusan po yun. Alam mo, dapat ibalik talaga natin yung good manners and right conduct. Well, yan ang problema sa panahong ito eh. Gusto ko eh. Wala na. Do we follow rules and regulations? Wala na, Father. Anong regulasyon? Wala nang sinusunod. Tingin na? Magulo. Kaya ibalik natin talaga yan. Ibalik natin po ang kaayusan. Paano natin maibabalik ang kaayusan, mga tugang? Sabi ko nga balik tayo sa fundamentals, basic. Ano yung basic? Sabi nga, hindi ka marunong kahit sabi ka na, kung hindi ka marunong yung basic arithmetic, hindi ka matututo sa geometry or algebra, whatever. Basic po yun. Ganon din sa relationship. Let's go to basic. Anong basic na sa relationship? The basic essential in relationship, I tell you my dear friends, is relationship. Sa relationship is respect. Yun naman importante. Respeto lang. Sabi nga doon sa sasakyan, distansya amigo. Huwag ka masyadong dumikit sa likod ko. Mababangga mo ko, baka magpreno ko nung... Dapat kaya, importante, may distansya tayo. Distance of respect. Yan. Anyway, sa pagbabalik ko mga tugang sa tuyang basahon ang mabuting balita. Yan, balikan natin palagi ang mabuting balita. Anong sabi ng Diyos kaya? Ang problema, ang palaging pinakikinggan, anong sabi ng tao? Ano ba sabi ng tao? Yan, mali po yan. Kung ang ating pakikinggan, ano bang sabi niya na, anong sabi niya, anong sabi ng tao? Chismis po yan. Pero kung balikan natin, ano pa ang sabi ng Diyos? Okay? Alam mo, doon nga, meron dating TV nakalagay, what would Jesus do? Yan. Sa YouTube, hanapin mo yan. Maganda yan eh. What would Jesus do? Actually, when I was a professor in UST Manila in theology sa Ecclesiastical Faculty, yung mga magpapari, naturuan ko yan eh. Tinuruan ko sila 2 taon.
kasi I was there as a guest professor. Actually, ganito lang naman ang ano ko sa kanila ang hamon ko sa mga magiging pare noon. What would Jesus say? What would Jesus do? Yun. Halimbawa, ikaw, pare ka na. May sitwasyon na ganito. What would Jesus say? And what would Jesus do? Yan. And yan ang sundan natin. Ang gusto ni Kristo ay hindi necessary. Yan ang dapat natin. Hindi yung gusto ng tao, yan ang gusto ni Kristo. Hindi po Not the other way around. So, importante. Ano ba talaga? What does Jesus say? O what can Jesus say? Yan. So, yan po. Ang mapagbabalik natin mamaya, basahin natin ang Ebanghelyo mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, mga tugang, August 7 ngayon. Kabanata 15, talata 21 hanggang 28. Maganda po ito. Tungkol sa pananampalataya. Importante, patatagin natin ang ating pananampalataya. May pag-asa pa rin. Anyway, tugang, oras tabi ko yan, 18 minutos, makalipas ang alaw na ning hapon. It's school time! Metro Rewards Club is happy to give another exclusive treat just in time for the school opening with our MRC Back to School treat from August 2 to 4 and August 16 to 18. Get 10% off on great selections at all department stores and hypermarkets. Just keep your MRC card handy every time you shop. It's your key to unlock all the privileges and avail of our MRC Back to School treat. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 198467 series of 2024. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever
lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Okay mga tugang, balik po kita girarin sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP at gusto ko pong batiin si Gerald Aranya, nasa Camarines Sur daw siya, no? Sabi niya, good PM Father Butch, di po kaya ng radyo dito here sa Camarines Sur sa maaliwalas na dampi ng hangin po. God bless all over the world. Kaya nasa siya, nakikinig sa DCGB News Online. Okay. Thank you very much, Gerald. At the same time, gusto ko pong batiin may rin sa atin dito si Jonor Raposa, okay? Huno Raposa. See you, Father, tomorrow and God never fail. Totoo yan. Okay? Thank you, Huno. At nga, padagos kita. Magayuno ng Ebanghelyo ngunyan dahil iniho, minsan kita tinetest ni Lord. Sinusubukan kung gaano kalakas ang ating pananampalataya sa Kanya. Importante yan kasi paano ko masasabing, ay, ang lakas-lakas ko. Hindi ka naman dumaan sa mga pagsubok. Paano sabi nga, importante may pagsubok talaga. Kahit miski sa eskwela, bakit may kailangan ng test? Importante talaga malaman, parang talagang nakapasa ka, hindi. Ay tulad nga ngayon, ako'y masayang-masaya. Bakit? Kaninang umaga kasi, pagsubok din kasi sabi ko, bakit magpa-check nga ako ng blood chem, bakit mayroon ako nararamdaman na ikakaiba, baka ba yun? So nagpa-blood ako ng blood chem ako, gabos magayon, normal nga lang yung aking uric acid below normal. Below normal ang uric acid, pero wala namang problema yan. Kasi importante, kaya hindi ka magkakaroon masyado ng dyan. Pero mas maganda, normal pa rin. Kaya dadaan ka talaga sa pagsubok. Anyway, ang Ebanghelyo sa araw na ito, napakaganda. Ito ba Ebanghelyo kung saan yung babae na taga-Kana ay sinubok ni Lord. Pagsubok. Pero sa bandang uli, nakapasa siya. Bakit? Ito po, pabasahin ko na. Noong panong iyon, nagpunta si Jesus sa lupaing malapit sa Tiro at Sidon. Lumapit sa kanya ang isang Kananeyang naninirahan doon at malakas na sinabi, Panginoon, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Sumagot si Jesus, hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagis sa mga tuta. Tunay nga po, Panginoon, tugon ng babae. Ngunit ang mga tuta man ay nagsisikain ng mumong nalalaglag sa hapag ng kanilang Panginoon. Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, napakalaki ang inyong pananalig. Mangyayari ang hinihiling mo. At noy di gumaling ang kanyang anak. Diyan mga kaibigan, nagtatapos ang magandang balita sa araw na ito ng Miyerkules. Mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 15, talata 21 hanggang 28, na nagpapakita sa atin, lumapit ka sa Diyos. Yan naman importante.
hindi mo kaya, lumapit ka sa Diyos. Kahit mo kaya, lumapit ka pa rin sa Diyos. Bakit? Ay, nasa Kanya naman talaga ang lahat eh. Yan ang magandang paanyaya sa atin ngayon. Napakahalaga na dito sa ating ebanghelyo, binibigyan tayo ni Kristong modelo. Yung na kahit na itong babaeng itong taga-Kana, in a way parang napahiya. Tingnan mo, ikinumpara, hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagi sa mga tuta. Ang para sa mga Israelita, para sa Israelita lang. Pero hindi, kahit na hindi ako Israelite, hindi ako Jew, anak tao pa rin ako. Yan ang maganda. Yan. Alam mo, maganda po ito. Hindi ko makalimutan yung ako po'y parish priest doon sa Pangasinan, Manawag. Kasi sabi nila, Father, ito bang mga hindi Katoliko, isasama natin sa medical mission? Isama ninyo yun. Tao pa rin yun. Hindi, akala ko, Father, mga Katoliko lang. Hindi. Ang sinong nangangailangan, hindi Katoliko yan, isama ninyo yan. Hindi kasi, Father, sabi ng iba ang mga Katoliko para sa Katoliko lang. Ang mga hindi Katoliko, hindi rin para sa mga Katoliko. Ay sa akin, hindi po. Ang tingin ko yan, tao sila, tao ka, tao tayo, magkasama tayo, magkatulungan tayo. Yan, importante mga tugang, yan. Pero, yan, ito nga, ito nakasubok ng sabi na sinubukan kung gaano kalaki ang pagtiwala niya sa Diyos. Pero alam mo, hindi natinag ang pananampalataya ng babae sa Diyos. Kaya mo ito, Lord Hindi ko kaya, pero kaya mo, Lord. Yan. Sana ito po ang mangyari sa atin. Napakaganda. Napakaganda. Palaguin ito. Ang pananampalataya na yan, pagtubod sa Diyos, nakita natin na kahit anumang pagsubok, tingnan natin lagi, nandyan ang Diyos, handa laging tumulong. Okay? So, sana po, itong ebanghelyong ito sa araw na ito, magbigay lakas loob sa atin. Huwag kang sumuko. Sabi nga, quitter never wins. Yung mga sumusuko, hindi nananalo. Okay? Sige lang. Tandaan mo, minsan sinusubok ka, pero ang ibig sabihin nun, pinalalakas ka. Tuwing may pagsubok, ang ibig sabihin yan, pinalalakas ka. Okay? Yan, saludo tayo dyan. Anyway, babalik muli si Father Butch. Pagkatapos sa pagbabalik ko, akin ang ipaparinig sa inyo muli ang episode 36, sa dulang May Isang Bayani at Banal. Ang oras po tabing ngunyan, 30 minutos makalipas ang alauna ning hapon. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Okay mga tugang, atin ang pakinggan ang dulang May Isang Bayani at Banal. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart.
In celebration of their 100th anniversary at nang himpilang ito, minsan may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo. Iisa lang ang ating simbahan. Apay nga umadayukin kanilanang mo. Apay at talikodan, tinagtaudan, ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? ¿Qué quieres que haga tu amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang, Walang pagsuko buo ang loob. para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor, damak ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mabait na abdo, pero papasanin ko, inkluso lo pesado pus. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan. Dahil ikaw lamang sapat na. May isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanyame. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dula. Kung may katwiran at tama naman, bakit ang hindi? Doña Consuelo Lozada Lardizabal? Siya po ang may-ari ng dating tinitirhan ng mga Daughters of St. Paul. Yung mga... Mga Italian sisters. Si. Natatandaan ko na. Mi recorde. At, nagkausap na kayo? Opo, kung gusto daw po namin, kami na ang doon ay tumira. Ipinagpapaalam ko po sa inyo, mi obispo. Bueno, tal vez este es el plano de Dios. Sige, maaari na kayong lumipat doon. Oh, gracias. Muchas gracias, mi obispo. De nada. Ingatan lang mabuti ang banal na Santissimo. Opo, mi obispo. Kaya lang, may mga hindi inaasahan. Ano ba naman kayo, Ata? Dore, ginagawa niyo akong bata. Kaya ko. Ay, sigurado po ba kayo, Madre? Oo, wala nga naman ito. Napatagal lang ang pagkakaluhod ko. Kaya ko. Kaya ko. Ay! Madre na! Madre na! At mga pangamba at mga pag-aalala. Pero, saan pa tayo kukuha ng pera, Padre? Sinabi mo ba na maging ang padala mula sa Roma ay naubos na? Pati ang padala ng mga kapatid niya mula sa Vigan? Ang daming gastos. Opo. Binigay ko po sa kanya ang listahan. Matagal niyang tinignan. Binasa. Inisa-isa ang mga nakasulat na paaralan. Saka ko tinignan. Matagal. Saka sinabi niya sa akin na ituloy. Natatakot ako. Kinakabahan. Ano kaya ang iniisip ng obispo? Ano ang balak niyang gawin? Dalawang bagay ang karaniwang lagi nating pinangangambahan. Kalusugan at pera. Sabi nga nila, aanhin mo ang pera kung hindi naman malusog ang iyong pangangatawan. Health
is wealth. Pero sabi rin ng ilan, mayroon ka ngang malusog na pangangatawan, wala ka namang pera sa bulsa. Sabi pa rin, money is everything, and money makes the world go round. But health stops the world from spinning, and money becomes nothing. Daluyong ng digmaan. Ika-36 na kabanata sa ating dulang May Isang Bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Ay, magandang araw po. Magandang araw po, Monsieur. Maraming salamat sa inyong pagdating. Mga pari ng diocese, mga seminarista, mga katikista at mga manggagawa ng simbahan. Nagpatawag ako ng pulong upang ilahad sa inyo ang mga balak at plano ng ating obispo para sa taong ito at sa susunod na taon, 1941. Una, gusto niyang magkaroon ng Diocesan Congress para sa mga kabataan. Ito ay upang lalo pang mabigyan ng katisismo ang ating mga kabataan at maunawaan ang katuruan ng ating simbahan para hindi sila maligaw. Ikalawa, Diocesan Synod. Gusto niyang marinig ang lahat ng inyong mga tinig mula mga laiko, katikista, at lalo na ang ating mga pari. Isang konsultasyon. Ay, ano ba ibig sabihin nun? Ikatlo, Diocesan Congress for Christ the King sa buong lipa sa darating na kapistahan. At para naman sa kanyang ika-25 pagiging obispo, isang boda de plata ang ating isasagawa. Isang selebrasyon ng lahat ng mga laiko at mga kaparian. Ang tanging hiling ng ating obispo ay huwag na siyang handugan pa ng mga personal na regalo. Sa halip, ibigay ang inyong handog sa ating simbahan na higit na nangangailangan. Maliwanag po ba yon? Maliwanag po. Maliwanag po. Maliwanag. May mga katanungan po ba kayo? Taas po yung kamay. Yes, yung nasa dulo. Sige po. Nakakatuwa namang malaman ng balita ninyong yan, Edad, Doray. Sa tingin ko, matapos ang 3 taon, makakabangon ang lipa. Magandang panimula. Masayang gawain. Buhay ang ating simbahan dahil sa ating magiting na obispo. Masaya nga po ang karamihan pag alis ng katedral. Marami yung natuwa lalo dun sa sinasabing konsultasyon. Sabi nga po ng iba parang ngayon lang nangyari na may obispong gustong marinig ang boses ng mga pari at mga naglilingkod sa simbahan. Kasama na tayo rin ng mga katikista, hindi po ba, Madre Laura? Oo naman. Lahat tayo ay bahagi ng simbahan. Hinahanap po kayo ni Monsignor Obiar. Sabi namin kay nagpapagaling. Baka siya na lamang daw ang pupunta rito para kayo kamustahin. Ganoon ba? Kailangan gumaling na agad itong mga sugat sa aking tuhod. Kaunti pong gamutan at gagaling na yan. Ingat lamang po sa pagkain ng malalansa. Kaya lang po, kami po ang hindi makatiis sa sakit na inyong nararamdaman kapag kayong aming ginagamot. Paano po ninyong natitiis lahat ng yun? Tinitiis ko hindi para sa akin, kundi para sa lahat ng mga makasalanan. Para los pecadores. Ho? Noong maliit pa akong bata, narinig kong sinabi ni Katikang na ang mga sugat ng ating Panginoon sa kanyang katawan ay kasalanang likha ng tao. Nuestro trabajo. At sa tuwing pumapasok kami ng aking ina sa loob ng simbahan, itinuturo niya sa akin si Jesus na nakapako sa krus. Nakikita ko ang kanyang koronang tinik at ang tumutulo niyang dugo.
No puedo quitarme eso de la cabeza. Hindi yun maaalis sa aking isip. At hanggang ngayon, hasta ahora, naiisip ko na ang mga sugat sa katawan ng ating Panginoon ay tanda ng mga kasalanan ng tao. Pecados humanos. Madre Laura? Hayaan ninyong tiisin ko ang mga sakit na nararamdaman ko, Arda. Felicidad. Pagtitiis na ginawa ng ating Panginoon habang siya'y nagpapasa ng napakabigat na krus hanggang sa ipako siya at malagutan ng hininga. Para sa kasalanan ng tao upang tubusin tayo. Aber, tingnan ko kung maayos na ang mga sugat. Ako na po ang gugupit. Uy, Arda, dahan-dahan. Ayan. Aber? Aba, Doktor, ikaw ba, Arda, ay nagsilbi sa ospital? Ibig kong sabihin, nurse ka ba? Naku, hindi po. Mananahi po ako. Magbubukid. noong pong magkasakit si Angge, siya ang nagbantay sa ospital. Ang bilin ko habang siya ay naroroon, pag-aralan niya ang pag-aalaga sa mga may sakit. At nakita ko na mahusay siyang mag-alaga. Pati mga gamit, malinis. Daig pa niya ang nurse, incluso golpeyo a la enfermera. Kaya naman pala. Mother Laura, hindi ka na kailangang dalhin pa sa ospital. Malaki ang ginaling ng inyong sugat. Kaya pala ikaw ang pinili ni Mother Laura. Arda, mahusay kang mag-alaga. Naku, salamat po. Pero hindi pa ganap na magaling. Sariwa pa ang loob ng sugat. Kaya kailangan pa rin ng iba yung ingat, Mother Laura. Iwasan mo muna ang lumuhod hanggat maaari. Ipagpatuloy ang pag-inom ng gamot. At Arda, mahusay. Ikaw na ang bahala. Opo. Maraming salamat sa tiwala, Dr. Raymond. Salamat po. Salamat, Doktor. Tamang-tama po ang ating kalendaryo. Pagkatapos ng inyong Boda de Plata, kasabay na rin pasisinayahan ang bago nating seminaryo sa Barrio Antipolo. Marami pong nasasabik. Muling nanumbalik ang sigla ng lipa. Marami ang nagpapasalamat at tama po ang inyong naging desisyon na ipagbili ang mga nakatiwangwang na lupa para matapos ang mga proyekto ng simbahan. Tahimik. Parang walang narinig ka. Obispo Versosa? Monsignor, narinig mo na ba ang balita? Conocía sa la noticia? Balita? Mi obispo? Na maaaring sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Amerika at bansang Hapon. Malakas ang mga usap-usapan. Maging ang Europa ay nababahala. Sinakop na ng mga Aleman ng bansang Poland. Kaalyado na ni Adolf Hitler ng Germany si Benito Mussolini ng Italy at si Emperor Hirohito ng Japan. Muy peligroso, Monsignor. Malayo po sa atin ang Europa. Oo, pero malapit lamang tayo sa bansang Hapon at malaki ang base militar ng mga Amerikano na nasa Hawaii. Mi obispo.
Monsenyor, hindi ko gusto ang mga naririnig kong balita. Pagkatapos ng malakas na lindol, hindi ko gusto. Después de un fuerte terremoto. Mamaya, sa misa, magalay tayo ng panalangin para sa kapayapaan ng mundo. Para que la guerra no siga. Subalit ang masamang hangin ng digmaan ay umalingaw-ngaw, hindi lamang sa lipa, kundi sa buong kapuluan. Nababahala ang karamihan. Hindi na natuloy ang boda de plata ni Obispo Versosa. Pinasinayahan at binuksan ang bagong seminaryo sa Barrio Antipolo. Subalit, habang papalapit ang Pasko ng taon ding iyon. Bitong, napasugod ka. Siguradong mahalagang sadya mo. Nabalitaan ko ang nangyari sa tuhod mo, Ate Laura. Kumusta? Papagaling na. Pinag-iingat pa rin ako ng aking doktor. Yun lang. SAC. Yung tungkol sa papalapit na gera. Bitong. Ikaw ang inaalala ko. May mga kausap akong tao. Ano't naman ang mangyari, handa sila. Papupuntahin ko sila rito. Isasama ka nila. Espera, Bitong. Ano ba sinasabi mo? Ate Laura. Alam ko ang mga usap-usapan tungkol sa paparating na digmaan. At kakaya mo. Ako man ay nag-aalala rin sa inyo. Hindi lamang ikaw. Pati kay Ate Lulay, kay Ate Yaya, sa mga pamangkin ko. Hindi sapat ang pag-aalala. Kailangan gumawa tayo ng paghahanda. Nakahanda ako. Ha? Nakahanda kaming lahat dito, Bitong. Meron ba kayong sandata? Meron ba kayong mapagtataguan? Saan kayo pupunta kapag biglang sumugod ang mga hapon dito? Mayroon, Bitong. Heto, ayan. Rosario? Oo, tama. Hindi bala. Hindi baril, Bitong. Rosario. Yan ang pinakamahusay na sandata laban sa sinumang kalaban. Ate Laura! Ang lahat ng magdarasal ng Santo Rosario ay hindi niya papabayaan. Ikukubli kami ng banal na dugo ng ating Panginoon. Hindi niya pababayaan ng sinumang tatawag sa Kanya. Ay! Alam ko ang nasa dibdib mo, Bito. Ay, Ate Laura! Pero gusto kong malaman mo na dito ako tinawag ng Diyos sa pagmamadre. Hindi ko ito iiwan. Dahil lamang sa may darating na panganib? Hindi. Dahil naniniwala ako. Saan man tayo pumunta, masasalubong natin si kamatayan. Para sa akin, kung saan tayo tinawag, doon din natin dapat tanggapin ang ating kamatayan. Ewan ko, Ate Laura. Kaya lang ako pumunta rito para ipagsama ka sa aming pagkukutaan para kapag dumating ang mga hapon, ligtas ka. Salamat, kapatid ko. Seke amas at tu hermana. Alam kong mahal mo ako. Pero hindi ko maaaring iwan ang aking mga kasama. Iisa na ang aming katawan. Hindi ako maaaring humiwalay. Hindi kita maintindihan. Sa ngayon? Hindi kita maintindihan. Oo. Pero balang araw, maiintindihan mo rin ako, Bitong. Balang araw, ito lang ang tatandaan mo. La hermana Laura te ama. Gerarda, ven aquí.
Mother Laura. Sino ba yung pagkakaingay na yun sa labas? Mga kababaihan ba natin yun na nagre-retiro? Opo, meron po silang natanggap na balita tungkol sa paparating na digmaan. Puntahan mo at kausapin. Hindi pa't pinagsabihan na sila ni Padre Juan na ang mga nagre-retirong labas-masok ay huwag nang magdadala pa ng balitang galing sa labas. Sige, puntahan mo na. Opo. Uwi na tayo. Ayoko na dito. Ay, ito na si Hermana Arda. Mga kasama. Oh, paano na tayo ngayon? Hermana Arda, kapag dumating ang mga Hapon, saan tayo magtatago? Natatakot kami. Baka mapano kami. Ano na tayo? Alam na ba ni Mother Laura ang mga balibalita? Malapit na raw tayong lusubin ng mga Hapon dito sa lima. Anong gagawin natin? Natatakot kami. Anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Paano na tayo? Lahat ay nababagabag. Lahat ay kinakabahan. Balitang paparating pa lamang ay mga tinik na at subyang nababaon sa puso at kaluluwa ng maraming Pilipino. Seryoso ang digmaan. Walang sinisino ang giyera. Paano nga ba ang paghahandang gagawin ni na Madre Laura at Obispo Versosa? Kaibigan, sundan ang pagpapatuloy ng ating dulang may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Mga nagsiganap. Nora Buencamino, John Urbano, Wendy Villacorta, Daniel Deopante, Rose Barin, Alex Agkawili, Didi Tanwakyo, Edgar Nabalta, Veron Calaguas, Rona Aguilar, at mga madre ng Missionary Catechist of the Sacred Heart, Sister Leodilin, Sister Eugene, Sister Diva, Sister Cynthia, Sister Jane, at Postulant Jillian. Kasama ring nagsisiganap sila Joe, Tom at Jom Olorisisimo at Ces D.C. Guevara. at Miss Tanya Gomez bilang Madre Laura Mendoza. At Ginoong Jerry Magnaye bilang Obispo Alfredo Versosa. May pahintulot na musika mula sa epic hero Alex Productions. Karagdagang musika nina Noel Argosino, Ponching Larita, Roy Alcantara at Froilan Malimbang. Nagbigay ng buhay na tunog, Jerry Mucha. Recording at mixing engineer, Froilan Malimbang. Ito ay buhat pa rin sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Caniaveral. Ako po ang inyong lingkod, Sister Julie Micosa, MCSH. At Bernard Factor Caniaveral nagsasabing, may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Ito ay sa produksyon ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary sa pakikipagtulungan ng himpilang ito. Okay mga tugang, napakinggan po natin ang napakagandang dula. Minsan may isang bayani at banal. Ito po muli si Father Butch Bombasi OP, nagsabing Diyos mabalas po sa Indugabos, lalong-lalo na kasatuyang teknikal na si Narl Baldo at saka si Jerome Martinez. At alnahanin natin, pag may pananampalataya tayo, tayo ay magtatagumpay. Abangan po ang susunod na programang Negosyo Time. Bye-bye!